Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're having a wonderful day. In this video ay gagawa tayo ng masarap at favorite ko na chicken macaroni salad. Usually, hinahanda natin ito kapag, especially sa amin, Pasko lang. Or New Year's Eve. Ganun. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng, first off, ay yung mayonnaise, all-purpose cream, smoked paprika, sweet relish, white sugar, elbow macaroni pasta, chicken, asin, shallots or red onion you can use, orange bell pepper, carrots, pineapple, raisins, and cheese. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes down below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng bowl, ilagay ang mayo. Then, kumbaga, i-mix or i-whisk natin ito para kumbaga magiging light siya or magiging like fluffy in texture. Then, ilagay natin yung all-purpose cream. Ang gamit ko dito ay yung nabibili natin sa Pilipinas na all-purpose cream. But you can use naman, kung dito ka sa America, you can use heavy cream. And then, imimix lang natin ito mga about 30 to 45 seconds lang. Then, i-add natin yung sweet relish at yung white sugar. Sa sweet relish, it's optional, okay? Naglagay ako ng white sugar para to cut yung, kumbaga like sour taste ng relish. Then, nag-add rin ako ng smoked paprika along with, anong tawag dito? Elbow macaroni pasta. So, ang ginagawa ko dito ay, kumbaga, iniisa-isa kong i-add yung mga sangkap and then mix. Para talagang ma-coat yung mga sangkap na ina-add natin. So, dito nag-add ako ng chicken, yung orange bell pepper, at saka carrots. Then, mix na naman. Para talagang ma-thoroughly well-combined yung mayonnaise and all-purpose cream mixture. Then, yung pineapple, i-add rin natin. Tapos yung raisins and cheese. Sa cheese, pag Filipino macaroni, may cheese talaga. Pero hindi ako fan ng may cheese na macaroni. Pero nag-add pa rin ako ng konti. Ang gamit ko dito ay yung Velveeta na cheese dito sa US. And that's it. I-adjust nyo yung lasa. Pero meron nga akong lista ng mga sangkap sa description box as your guideline, kumbaga. And that's it, guys. Thank you for watching my video. And take care.